So ayun na nga mga kabuknoy, kumusta kayo ngayong araw? Ngayong araw meron tayong gagawang reaction video regarding sa part 6 na kung saan sa programa ni Sir Rapi Tulfo in action ay isang kabaro natin na security guard na nadawit sa naturang viral video ng lady grab driver, isang police captain na kung saan nagkapisikalan sila. Sa simpleng problema lang dapat, hindi pagbibigayan sa kalsada, no? Or sa tindahan or sa paradahan. Simpleng problema lang dapat ito lumala pa, na kung saan ay nadadawit ang ating kasamang security guard na ayon kay Sir Rapi Tulfo ay matatanggalan. Hindi lang po matatanggal sa pwesto, sa halip ay gusto niyang patanggalan ng lisensya or habang buhay nang di makapagwardya ang ating 5'9" na ito na security guard, no? Ating panoorin at ating sama-samang bigyan ng reaksyon ang natural action nito ni Sir Rapi Tulfo sa ating 5'9" na security guard. So umpisa natin mga kabuknoy ang video na ito. Let's go! SG Ganyo, magandang hapon. Yan. Yes sir, magandang hapon sir. Sir, ikaw raw ay magtitistigo labang kay Mary Florence. Hindi naman, ano lang sir, kung ano lang naman yung nakikita ko nung time na yun lang naman po ang nakalagay sa statement ko at ang sasabihin ko sir. Hindi ko alam kung magiging witness po ba ang tawag doon sir. Ano ba mga nakita mo, sir? Kasi nung time na yun sir, yung approach niya kasi sa kay captain na yun, hindi na kasi maganda sir nung una pa lang sir kaya hindi siya pinagbigyan ni captain sa kilayan sir. Sandali. Nako, ayan buddy, medyo nagbibitaw ko agad ng pangkatapusang salita sa iyong mga binitawan, no? Medyo sablay ka dito buddy. So dapat hindi ka muna nagbitaw ng pangmalupitang sagot. Ayan, tuloy medyo nabubutasan ka dito ni Sir Rapi Tulfo sa inyong ginawang statement na ito, diba? Papanoorin natin ang reaksyon ni Tulfo rito. Sandali lang. Nakita mo ba, napakinggan mo, kita ng dalawang mata mo nung lumabas ng kotse itong si Mary Florence papunta doon sa pinto ni Sakilayan at katukin sa Sakilayan, nandoon ka ba? Nasa loob pa po ako ng ano nun sir. Nako, ayan ang mga tanong, no? Para pang attorney na. Kumbaga sa pagiging gwardiya, dapat hindi ka muna magbibigay ng kaukulang statement kapag hindi ka sigurado, no? Kumbaga hindi naaktuhan 100% ng iyong dalawang mata ang simulat sa pool o ang pinagbulan ng naturang kaguluhan. So tuloy natin kung ano dito ang magiging reaksyon ni Sir Rapi Tulfo. So nasa loob ka, so hindi mo nakita at hindi mo narinig? Hindi ko lang narinig sir, pero nakikita ko na sir kasi palabas na rin ako nung time na yun. Teka muna sir. Ayan sa sinabi ni Buddy, nasa loob daw siya. So ibig sabihin hindi niya nakita 100% ang buong pangyayari simulat sa pool. So nako Buddy, medyo tagilit ka rito sa iyong ginawang statement na ito. So dito ka mabubutasan ni Sir Rapi Tulfo at dito ka madadali or matatanggalan talaga ng lisensya, kabady. Tuloy tayo, kabuknoy. Sir, wala ka doon sa video napakalayo mo sir. Paano mo nakita? Unang-una, sandali lang sir, kinakatok ni Mary Florence itong si Sakilayan sa driver's side. So hindi mo makita kung ayan mga kabuknoy, yung medyo hindi updated sa sinasabi kong ito or hindi kayo nakapag-panood sa umpisa. So ilalagay ko yung video ng CCTV footage, sasama ko na ito sa video na ito, yung mga hindi updated kung paano nag-umpisa ang gulo na ito at simulat sa pool kung paano nag-umpisa through CCTV, no? Makikita nyo medyo malabo lang, so kayo na rin makapag-husga kung ano ba talaga ang naging aksyon ng ating kabady na si SG Ganyo. Anong pangyari sapagkat ang makikita mo lamang from the Starbucks ay yung passenger side window. Sir. Ayan buddy, medyo kinocross-examine ka rito ni Sir Rapi Tulfo kasi napolo niya kasi sa video na yung umpisa talagang wala ka nandun ka sa loob ng Starbucks at doon pala sa una mong sinabi kasi simulat sa pool, mali na yung approach ng lady grab driver So dapat hindi ka muna nagbigtaw ng ganong salita buddy, kaya bubutasan ka rito ni Sir Rapi Tulfo sa kanya mga katanungan. So tuloy tayo. Yes sir, yes sir. Nagsisinungaling ka. Tapos sabi mo, pangit yung approach sa umpisa pa lamang. Kasi pag ikaw ay naawa ko rito Naawa ko talaga sa guard. Pero pasensyahan tayo Kapag ikaw krinos examine ng abogado namin sa korte,
at mautal-utal ka at lumabas at nagsinungaling ka, may katapat yan na parusa. Perjury ang tawag dyan. Makukulong ka. Papayag ka ba sisirain mo yung buhay mo dahil lamang kay Sakilayan? Hindi po sir. Ayan Sir Rapi Tulfo, so dapat medyo maawa ka talaga kasi yung gwardiya, tingin ko ang area of responsibility niya naman siguro talaga nakapokus is doon sa loob ng store. So, sa aking pananaw dito mga kabuknoy, ano? So, bilang isang gwardiya kasi doon sa entrance nung Starbucks, so, siguro yung driveway na yun, masasabi natin na driveway, pero private siya, private. Pag-aari ng buong Starbucks, ang driveway na yun, at nakatalaga talaga siya sa buong, sa mga customers na bumibili doon. So, ang mali naman talaga dito ni Sir Police Captain, ay hindi na talaga nag-giveaway. Yun na talaga dapat kahit na private yun at masasabing customer siya nung naturang Starbucks, so dapat nag-giveaway na lang siya para makaraan ang naturang sasakyan. So medyo dito naipit si Badia, no? At kahit na doon siya nakapokus sa loob ng Starbucks, so since gwardiya siya doon, so talagang cover niya pa yun. Yung mga nandoon, nakahambalang doon, so dapat medyo i-clear niya yung area na yun. Sabihin natin customer man siya o hindi, so dapat clear talaga yun kasi driveway nga So tuloy tayo kabuknoy. Yung ano lang po, yung sa puto lang natin ang gagawin natin. Kaya nga sir sabi ko nga sa iyo, pag examine ka ng abogado, kasi ang sinabi mo, nakita mo sa umpisa pa lamang, ayun, doon sa video. Ayan mga kabuknoy, perjury. Perjury ang magiging kaso ng ating kabady sa kanyang naturang statement. Kasi lumalabas na nagsisinungaling daw siya rito. Ayon sa mga katanungan ni Sir Rapi Tulfo at medyo hindi tumutugma ang kanyang paliwanag dito. So, pagka na-cross-examine siya ng naturang mga abogado, kapag naisarang na siya doon, so madadali si 5'9" dito. Perjury. Kawawa naman ng ating 5'9" nadadawit sa kasong ito. So, tuloy lang tayo. Ang layo mo, hindi ka nakikita at madilim, at hindi mo pwedeng sabihin, nakita ko sa umpisa pa lamang, hindi na magandang approach. Paano mo nasabi hindi magandang approach? Hindi mo naman narinig at hindi mo nakita eksakto yung pangyayari dahil natatakpan nung driver side window nung Ford Ranger. Kawawa ka rito, guard. Hindi ka makakampiyan dito ni Sakilayan. Maniwala ka sa akin. Ako'y naawa sa mga security guard sa inyo. Tumutulong ako, pero this time, tatablahin kita. Ba't ka kasi magsinungaling? Ba't mo kasi tutulungan ito? Hindi naman po yan ang sinasabi ko sa inyo mga kabuknoy, mga 5'9", ano? Kapag kayo hindi sigurado sa isang bagay, so mas maigi siguro, huwag na lang muna kayo magbibigay ng final statement, no? Kasi hindi nga kayo sigurado sa mga pangyayari, no? Sana sa mga nanonood dito, sa mga baguhan, kapag na-encounter kayo sa ganitong problema, so mas maigi, maging maingat kayo sa inyong mga binibitawang statement, ano? Mas maganda, magkonsulta muna kayo sa inyong operation manager or kung mayroon mo kayong kakilalang or lawyer sa inyong agency, so mas maigi magtanong-tanong muna kayo kung ano ba magandang sasabihin. Kasi the more na nagbibigay ka ng statement, the more na ibabalik sa iyo ang kaso. Di ba? Mas maigi magtanong muna sa professional, sa may mas alam kaysa sa atin. So tuloy lang tayo mga kabuknoy. Sir, yung time kasi ngayon, ganun na talaga yung approach niya sir sa akin nung pagdating na yun Guard, sa umpisa pa lang sabi mo hindi magandang approach, doon pa lang sinungaling ka na. Hindi mo nakita yung pag-approach, kaya hindi mo dapat gagamitin yung ganong salita. Now, in fairness to you, may ginawa ka pa rin kahit papaano. Nilapitan mo itong si Captain, tama? Yes sir, yes sir. Anong sinabi mo kay Captain? Malapit pa lang po ako sa kanya sir, nagbukas na siya ng bintana, tapos sabi niya, guys, sabihin mo nga dito na ang policy ng store nyo. Yun po ang ano ni Captain agad sa akin sir. Tapos in-explain ko, sabi ko, ma'am, ano yan, para sa customer po kasi yun yung yung driveway niya yan, kaya antayin na natin na makalabas siya atin. Tapos Teka muna, guard, naduwag ka lang siguro. Driveway para sa customer, hindi naman drive-thru yun, driveway yun. Dapat walang nakaharang sa driveway. ang intindi ko kasi ng area na sir, waiting area ng mga nag-order ng Starbucks sir. Hindi sir, hindi pwede maging waiting area ng driveway. Ang driveway dapat always clear. Kaya nga dito, pulpul ka, masisibak ka. Hindi ka na pwede maging security guard kasi pulpul ka talaga. Hindi pwede. Driveway yun at all times dapat clear yun. Wala dapat Ayan, medyo sablay naman dito si Buddy, ano? So since nakahamba lang doon si customer, regardless kung customer o hindi, ang nakahamba lang doon sa daan, dapat Buddy, inaksyonan mo yon, no? Kasi hindi mo masabi yung nasa likod, paano kung customer din yon. So para sila customer.
So para may pinaparigan talaga ito si Badya, no? So sa akin, bilang gwardiya sa mga na-experience natin, regardless kung customer o hindi, hanggat nakahambalang siya doon sa driveway na yun, so dapat medyo pag-usapan ni Buddy. Hindi pwedeng pagkaalis o hindi, kasi customer naman, hindi pwedeng ganon. So, kunyari 10 yung customer na matitikas ang ulo, sabihin customer ako, nakahambalang siya. So, hanggang doon na lang. So, mali pa rin ang naging action dito ni Buddy, ano? So, dapat ang naging action dito ni Buddy, bilang sa mga nanonood dito at magkaroon kayo ng idea. So, pag-usapan ni Buddy, sir, baka pwedeng itabi nyo muna konti para makadaan naman po yung nasa likuran nyo. Customer po kayo, sir, pero lahat po talaga dito is giveaway. Giveaway kasi nga driveway, hindi naman drive-thru. Ang linaw-linaw naman sa video na to, ang layo-layo ng tindahan, hindi naman masabing drive-thru. Kasi kung drive-thru yun, meron sanang cashier doon o kahira doon sa gilid. So, lumalabas, driveway talaga yun. So, ang naging action dito ni Buddy ay medyo kulang ang naging performance dito ni Buddy, ano? So, tuloy tayo. Harang doon kasi in case of emergency, dapat makalis yung tao. Makalis yung mga ibang motorista na sa likod. Ayun po ang pagkaano namin ng management kasi sir, yun kailangan waiting area po yun. Sir, hindi po pwedeng gawing waiting area ang isa pong tinatawag na driveway. Ano naman kasi sir, kung aalis yung sa unahan, pasalamat sir, pero pag hindi umalis, mag-aantay talaga yung nasa sunod nun sir. Sir, hindi naman po drive-thru yun. Driveway naman po yun. Drive-thru po ba yun? Driveway po, Nako, ayun, driveway. tawag tuloy si Buddy Pulpul, no? Dahil sa kanya nagawang aksyon, Pulpul talaga, natawag si Buddy, kawawa naman. Sorry sa terms Pulpul, kay Sir Rapitol po ng kalay nyo. Tuloy lang tayo. Sir, Ano ang pinagkaiba ng drive-thru sa driveway, sir? intended po kasi para sa customer yun sir, pag nag-order, yung customer lang po ang dumadaan talaga dun sir, sa driveway na yun. Di ba, sir, may mga parking lot kayo? May mga parking space kayo? Sa likod po yun sir, yung mga parking area na mga dine-in na customer po. Tama. Di mag-park siya. So, natural lang ba yun, sir, na lahat ng mga customer na binibili sa Starbucks, mag-park lang dyan sa driveway kahit na anong tagal? Hindi naman nagtatagal yun sir, mga matagal na po yung 3 minuto, 5 minuto po, yun po ang pinakamatagal doon sir. Ayan, Buddy, Sir. Ayan, Buddy, medyo dapat siguro rekisahin ng naturang management ng Starbucks ang polisiya sa naturang daan na yun. Driveway siya, pero para sa customer, no? Ang gulo, di ba? So, dapat meron silang waiting area, yung medyo hindi nakakasagabal. Ang gulo naman ng policy ng Starbucks na yan, ano? So, dapat medyo magkaroon sila ng panibagong rules doon. So, magkakaroon sila ng waiting area, so hanggat hindi naman nahambalang doon sa driveway, para makalasot yung mga dumadaan, no? Para kung customer siya, pagkadami-dami niyang in-order, tapos ito customer din. So, paano makakalabas to? Para sila customer. So, ang tendency yan, magdidiklag or papatong-patong ang traffic doon sa inyong driveway area. Kabady, no? Medyo sablay din dito ang rules ng Starbucks. Kaya nagkakaroon ng pagkalitse-litse sa naturang daan na yun, no? So, naintindihan ko dito si Buddy, no? Kumbaga sumusunod lang siya sa polisiya ng naturang store na kung saan Starbucks. So, dapat, hindi lang dapat dito si Buddy, dapat giminta lang muna siya rito, no? Hindi muna siya doon sa batas ng Starbucks. So, dapat ang nagawa talaga dito ni Buddy is dapat usapan o pwedeng umikot naman siya. Kung hindi umikot, o gumili lang talaga para makadaan ang nasa likod. So, ang ano ito ni Buddy ay talagang matatanggal siya sa kanyang pagiging gwardiya. So, huwag natin tapusin itong video na ito, no? Magpipila lang ako ng action. Wait lang. Yun, no? Sa mga hindi po nakatapanood ng video na ito, puntahan nyo na lang po sa YouTube ni Sir Rapitol po yung part 6 ng naturang Lady Grab Driver at Police Captain sa Kilayan, ang issue na ito, no? So, bilang gwardiya, bilang kasama natin sa hanap buhay ang nasasangkot sa kaguluhan na ito, nakikiusap tayo in behalf sa mga security guard kay Sir Rapitol po. So, huwag naman siguro tanggalan ng lisensya ang gwardyang ito. Pwede namang tanggalin sa pwesto ng Starbucks o bigyan ng suspension, diba? Pero yung pagtanggal ng license sa Rapitol po, siguro wag naman po, masyadong kalabisan na po yun, no? Kasi naiipit din naman dito si 59. Alam niyo naman po ng security guard ay sumusunod lang sa mga pilisiya ng aming kliyente, no? Kung ano yung ipasunod sa amin, hanggang doon lang kami. So parang robot lang naman kami dyan, no? So namagitan na nga yung store manager ng Starbucks. So dapat nasa kanya na ang full responsibility. So bilang isang security guard nung area na yun, wala naman siyang isang matawagan. So single post,
So ang magde-decision talaga doon is yung store manager ng Starbucks. So nakikiusap po kami si Rapitol po na sana hindi naman po dapat dumating sa hantong na tanggalan nyo pa ng lisensya ang kawawang security guard po na yun, si Rapitol po, no? So tama po yung ginagawa nyo, idikdik nyo po yung kaso sa naturang police captain, no? Simpleng problema lang dapat, hindi na dapat dumating sa ganitong punto. So learn from this video mga kabuknoy. Maging muna kayo, maingat sa pagbibigay ng ng statement kapag mga ganitong situation. Huwag muna kayo magbibigay ng final situation kapag hindi kayo sigurado sa inyong nasaksihan, no? Para din yan sa mga civilian guard na naghuli ng shoplifter, no? Kapag wala yung 4 factors na tinatawag nila, yung naaktuhan yung pagkuha ng merchandise, hindi pagbabayad, inilabas, at talagang sureball siyang pagnanakaw yun, no? 4 factors kapag wala yun, parang ganito rin, pagka wala hindi ka sigurado. Kapag 99% ang inyong nasaksihan at hindi ka sigurado, nako, huwag ka magbibigay ng statement na ikakapahamak mo, mga kabuknoy. So sana matuto kayo sa video na ito, panoorin nyo, no? Kung hanggang saan ang labanan nito ni 5'9", na kung hanggang saan ang kanyang kahantungan. So muli, nakikusap tayo hanggang naman sana sa pagkakatanggal ni Buddy. So sana wag naman dumating si Rapitol po ang tatanggal mo pa siya ng lisensya ang kawawang gwardiya. So mga kabuknoy, sana natuto kayo at matututo pa kayo sa mga bidyong ganito, sa mga 5'9" natin na kung paano nyo didiskartehan ang yung area kapag mga ganyan, no? Sa muli nga, hanggang sa muli, no, yung sinasabi ko na yun, yung area na yun is driveway ng isang private store. So since regardless ka na sinasabi ko, customer ka man o hindi, so dapat hindi nakahambalang inyong sasakyan, no? Sa sunod na video natin pala, tatalakayin natin ang direct assault, kung bakit wala tayong direct assault ang mga naturang security guard. So hanggang sa muli mga kabuknoy, sana natuto kayo at nagkaroon kayo ng munting idea sa ating ginawang reaction video na to sa talakayan na ito na nasasagot ang ating kabady, mga kabuknoy. So hanggang sa muli, bago natin tapusin ang video na ito, mag-shoutout muna tayo sa ating mga kabuknoy dyan. Umpisa na tayo, shoutout, let's go! Shoutout muna sa ating kabuknoy na si JMF TV. Shoutout sa iyo, buddy. At kay Jason Sumatra Murit, shoutout sa iyo, kabuknoy. At shoutout din kay Marisa Aras. Shoutout po sa iyo, ma'am. At sabi naman ni Aristio Orot, shoutout sir sa akong bayaw nga duty sa Bangko East Swiss, SG Rinaldo Biligas, SG Orot to sir. Yan, shoutout po sa iyo SG Orot at SG Rinaldo. At kay Lorna Ariso, shoutout din sa iyo, ma'am. Shoutout din kay Malawan Desperado from Taguig. Shoutout kay Vince Ibiosa, shoutout. Shoutout din kay Robinso Nasam, shoutout sa iyo, buddy. Shoutout din kay Labon Troy, shoutout. At shoutout din kay Joey Alagos. Pasensya na po sa mga hindi ko po na shoutout, yung mga hindi ko po nabanggit, pasensya na po, no? Hanggang sa muli. Salamat po sa inyong panonood kay Buknoy TV at saka sa suporta, no? Tuloy lang tayo mga Buknoy para sa ating dagdag kaalaman sa ating mga kasamang security guard dyan, no? Hanggang sa muli, stay safe and salute!